Hello. Good morning, good afternoon, and good evening to everyone. Maayong hapon, maayong udto, o maayong gabi kaniyong tanan. So, for today's vlog, Hello. Good morning, good afternoon, and good evening to everyone. Maayong hapon, maayong gabi, o maayong buntag kaniyong tanan sa atong mga organic friends and followers. So for today's vlog, magawa tayo ng chicken sandwich and beef. So samahan niyo ako mga iring banbanon. Tara na, let's go! I-toast muna natin ang bread, mga iring banbanon. So ito, I have my toast bread. So lagyan natin ito para hindi masira. So, ang gawin natin, toast muna natin ang bread. Tapos, lagyan natin ng boneless chicken. So, nag-fried na po chicken kagabi. Ito yun. So, ilagay natin siya. I have my beef. This is chicken. So, ang gawin natin, kuhaan siya ng buto. Kasi yung iba gawin ko ng sabaw. Ayan. Wala na siya. Boneless na siya mga iring banbanon. So, ba't tayo ng konting sabaw. Gusto ko may sabaw. So, kalahati ng manok, gawin natin ng sabaw kasi gusto ko mainit. Yung mga iring banbanon masarap kaya. So, i-open na to. So, nakatoast na ang ang bread. So, kunin natin ang kunin natin yung side ng bread kasi matigas. Ito. Yung side ng bread kasi matigas siya mga iring. Ayan. So ito siya magawa ng lagyan natin konti ng mayonnaise. So, lagay mo ang chicken boneless. Ginaya ko yung yung dati pa ako sa Macau. Kasi every morning may tinda sila doon na ganito. Masarap pag may ketchup. So, lagyan natin ng ketchup. Hingi tayo ng ketchup. Lagyan natin ng ketchup mga iring.
Ayan. Okay na siya. So, kain na tayo mga iring. Sandwich with chicken. Chicken. Lami. Lami siya mga iring. Ang sarap. Maaga ko nagising ngayon kasi trabaho ko na maaga. Ang sarap mga iring banbanong. Perfect. So ito yung ko, lunch. Brunch na. Pag may chicken kayo, gawin ng boneless, tapos may sliced bread kayo sa atin, simple lang. Very simple. Mayonnaise or ketchup. And then, pag may fried chicken ka, lagay mo. Perfect mga iring banbanong. Sarap. So thank you so much for watching my YouTube channel, and please don't forget to share, like, and comment. Sa mga oras, sa mga takna, sa mga lugar mga iring banbanon, binida takutob, puno sa kasakit o puno sa kalipay, ichika mo, ichika ni Lia. Shalala bangbang, bye, goodbye, and be safe, and God bless to everyone. Bye!